So we need a, what's this? 10 millimeter Allen socket, and I think this is number 14. Number 14. Come on. Anyway, 14, 10. So this is number 14, and underneath is number 10. Allen socket. Okay, that's the tools that we need. Let me get the pan. Okay, so let's start on the top. Okay, we're using again number, oh my god, number 14, but it's so tight. What? Do or tight. That's the one at the number at the bottom, and we're using number 10. Holy crap! Wait, so everything is tight. There you go. Okay. Whoops! Wow. That's the oil. Let it drain for a while, but we need to like remove this. Come on, come on, come on. Okay. Okay. Oh my god. Hold on. Okay. Alright. Come on. Oh, it's loose now. Alright. Come on. Ooh. Okay. Pag-i-rigil ako, awan, nagdadit yung mama likod sa brad. Ako ni-rigil ka, pingaw-pingaw pala pinag-drone na. Hindi kaya ako kita preno din. Agyutan ba dyan? Preno eh. Check the head. Ang mukha niya nagsilutan niya din sa club. Ay dati nagsilutan din. Nagsilutan din sa nagsilutan din. Oo. Amok wala na. Amok wala na. Ligura niya din sa nagsilutan wala na. Ligaw na kasi. Sakayang siya highway nila. Eh di kaya nagsurutan mo. Dati mayroon ka cruising ka. Apurado nga agala to store. Apurado, ito naman, nahalami mo lang. Ano, hindi mapagkat talaga apisado na, di ba parang na? Napag kami pa yung oyster ko, di ba? Pangalan at agad o, kung madinagal-ala, bawal ka na. Ay, wag, puro picture lang yung kaya dyan. Hindi ito, yung Pilipina, ibibigyan na pa namin ito sa sabon. Nakatutsi o, hindi pagpalo. Wala ka, bigay. Hindi ito dyan na naman natin, wakil. Nalipat ako di... Lady Smith. Gusto ko silugan na. Lalo di may isa? Di boridak. Wala, di bunso na. Di boridak ti video. Isang pagka-kwanti lugar na dahil ka, dahil sukat ti kwarti mo dito sir, dahil ka naman. Kaya mo nga pumugi wa, di ba? 1 liter lang. 1 liter? Okay. 1 liter lang, oh.
Ang daman ng Differential ba kung after 60,000? 1 liter point something. Well, Hindi, dagdagan tapos ito. wala na, 1.1 ko namon. Napaman eh. Or 1.2. 1.2 liters. Sakto, duwa. Bulat to, inala ko ni. 75W90. 1.2 ko namon. 1.2 liters. Na Airbnb nila sa $50 ka na. Tumanong ako isang setup lang. Sai 75W90. Yung daw ka na sigarilyo, sabi na natin, awan ko Okay na. Binanatan lang, oh. Pagluko tao mo talaga. Hate crimes. Ginagawa ko lang ka nung nagkapagis kayo sa inyo ba? Wala na. Ang bagay lang. Dinahanap na ng tao. Pero kung naroon na yung mga 19 years old, pero nilagari na din ba? Pas lagi ni Dali ang banda Nawisan ko na daw. ang umre kay NW sa Rohi. Hindi na namin yung pagkaan nito. Titi ko ako. Tapos Naguyot pa kami. okay lang nga, guyot. Amin nga nagbiwit nga nakatuwa na nagwi kami. Wala nang labis yung lang. Hindi mo mamaw. Pumutulog. Omicron. Wala Omicron, kung namin no, niya mo na tama. Kaya ko pag nagtrabaho, nawan po pa ako. Ikaw, damalong ka kasi. Alright. 1 liter. Then another 200 gram. Second one na. Tama ka. 200 gram. Nipon si mo na, nagpapatay. Kaya nyo ka na kapatid ka. Sinamay ko niyo mo. Sabi ko na pinakara ko yun na. 100 gram. 900 should be 800. Mira sila kita natin. Diba? Nagugurigo ko. Negative naman. Negative daw. Kung ano ka natindihan yung baka flow. Nalaki ng flow. So 800. Let's put 850. I mean, let's stop on 850. So that's 250 gram. So 1 liter and 250 gram. Okay. Okay. Come on. Okay. Come on. Nice. Come on. Okay. Okay. Nice. Okay. So we did use Loctite fast dry. Right there. Alright, done. That's it.
na, CPU,